Alright guys, tayo po ay magluluto ng sinigang na manok, no? So, yan po yung gagamitin nating mga sahog. Meron tayong kamati, sibuyas, bawang. Siya po ay igigisa natin at meron tayong isang piratong sili. Ito po yung nabili nating manok, no? Sa halagang 180 na per kilo. Tapos, yung kangkong po natin, ayan po ay 10 pesos. Tsaka po yung okra natin ay 10 pesos din po. So, gumastos lang po tayo dito ng 200 o 5. Pwera pa po yung pangsigang, no, na ilalagay po natin sinigang mix. Yun po ay 18 pesos. So, simulan na po natin ang ating pagluluto ng sinigang na manok. Iba po yung sinampalukan, ha. Yun po kasi ginagamit doon dahon. Dahon ng sampalok, talagang maasim po yun. So, tara. Let's go. Alright, magpainit na tayo ng ating kawali at ilagay na po natin yung mantika para sa pagigisa po natin ng bawang. So, ito na po. So, ito po yung niluluto natin na ulam ay sinigang na manok. So, panoorin po natin ang pagluluto po ni Boss Lando Explorer, no? Yan po ay inihulog na natin ang ating bawang. So, papulayin lang natin siya ng kaunti, no? Ayan. Yan po, kamatis naman po ang ilagay natin, no? So, yan po yung kagandahan. Bago nyo po ilagay yung sibuyas, unahin po muna ninyo yung kamatis para madurog po siya. Tapos maya-maya ilalagay naman natin yung sibuyas. Ito ay masarap na iulam, no? Kapag ihigop ka ng masarap na sabaw ng sinigang na manok. Kasi kung ikukumpara mo to sa sinampalukan, eh mas maasim talaga yung gawa ng yung dahon niya, yung pinakabunga. Yun po yung pinakamaasim sa lahat. Kapag usbong, yun po yung tinatawag na usbong ng sampalok. Yun po yung pinakamasarap na nagpapaasim sa sinampalukang manok. Alright, so hinulugan natin yung sibuyas, no? Konting luto lang ito, mamaya ihuhulog naman natin yung manok para papulayin ng kaunti at tanggalin yung kaunting lansa, no? Yung iba kasi dito nagluluto ng mga sinigang na manok na nilalagyan ng luya. So ako, hindi po ako naglalagay ng luya. Talagang ito lang po ang sahog na nilalagay ko. Alright, so yan na po ay inihulog ko na po yung nilagay ko na yung manok para papulahin po siya ng kaunti at maluto po at mawala po yung dugo. Tapos tsaka natin siya lalagyan ng mga tubig maya-maya po lamang at kung maayos na po yung pagkakagisa po natin sa manok na niluluto po nating sinigang na manok. So yung mga sahog natin ay hindi marami gaya ng mga sahog na bonggang-bongga. Ako, ang ginagamit ko lang pong sahog dito, kapag nagluluto ako ay okra lang tsaka kangkong. Kapag gusto ko naman lagyan ng labanos ay nilalagyan ko din po. Pero sa akin mas okay na tong ganitong gulay lang para medyo tipid tayo sa ating uulamin. Ito ay lutong pang budget meals lang, di ba? Na mabibili nyo sa mga murang halaga. Kung talagang mura yung mga manok ay mababa. Yung 200 pesos mo ay sobra pa yon.
sa iyong lulutuin. So ito po ay 1 kilo na binili natin. Pwede naman kalahating kilo, basta kung ilan lang kayo kakain, okay na yon. Ito ay, ulam po na ito ay talagang masarap na sinigang na manok. So pwede nang maghapon na ulam ito. Kung ilan lang kayo katao sa loob ng bahay, ay kung 4 lang kayo, kasyang-kasya na to, napakarami na to, 1 kilo. No? So, tatakpan natin yan at papupulayin po natin ng konti bago po natin siyang lagyan ng tubig. Alright? Yan po ay tinakpan na natin, pakuluin lang po natin ng mga ilang minuto tapos lalagyan na po natin siya ng tubig. So, buksan na po natin ang ating pinakuluan no, na manok o yung ginisa natin. Buksan natin, yan. Ito, pwede nyo rin pong lagyan to ng green peas o tinatawag natin gisantes. Ganon din po yung ano. Sa atin kasi sa sinigang natin ay ginigisa talaga natin itong mga manok. Iba kasi tinatambog lang yung pagluluto, yung nilagay lang yung kamatis, sibuyas, na parang ginawa rin na sinigang na baboy. Alam nyo ba yun? Yung mga ganong klase ng sinigang na iuhulog mo na pakukuluan mo tapos maya maya kapag kulong-kulo na siya, pwede natin lagay yung mga gulay, diretso na. Tapos yung mga pansigang, para automatic na luto na kaagad yung sinigang natin. Sa atin naman, ito ay ginisa natin. Kailangan talaga natin igisa yung manok para mawala po yung dugo at lansa niya. No? So, lagyan na po natin ng tubig. Yan. No, nilagyan po natin siya ng tubig, no? So, ayan na po, ay nilagyan na natin ng tubig. Ngayon, tatakpon pa natin muli itong ating niluluto na ginisang sinigang na manok ng takip para sa pagpapakulo pong muli. At yan na po ay inis natin yung takip, no? Konting pagpapalambot lang po sa ating nilulutong ginisang sinigang na manok. Maya maya iuhulog na natin yung kanyang mga gulay o sahog. So ngayon po ay ilagay na po natin ang ating okra na at kasama na rin yung sili, no? Lagay na po natin, ihulog na. Ihulog na ang okra. So palambutin lang po natin yung okra. Kasi medyo matigas kaya hindi natin pinagsabay yung kangkong kasi yung kangkong ay mabilis talagang lumambot siya, mainitan lang yan. Masarap nga yung kangkong kung half cook lang, di ba? So yan na po yung sahog na ilalagay natin sa ating niluluto na sinigang na manok o talagang mapapa-only rice ka rito kapag ito yung iuulam mo sa pagkainan at masarap talaga yung kanyang sabaw. Dahil lalagyan natin ng pampaasim, no? So ito po yung sachet na ilalagay po natin, no, na sinigang. Hindi po yung gabi ang binili ko, kundi ito pong sinigang na original na ginagamit din sa hipon. So mamaya ilalagay na po natin siya sa ating ginisang sinigang na manok. Ngayon po ay ihulog na natin tong kangkong. Ayan. Ilagay na po natin yung ating kangkong sa ating niluluto. Tapos maya maya po lamang ay ilalagay na natin yung ating panigang, no? Palambutin lang po natin saglit. Tapos ihulog na po natin o ilagay na natin yung pampalasa niya na tamarind na panigang. So hindi tayo gumamit ng panigang na sampalok, yung original talaga na nakukuha sa puno. Yung kasi mga nagluluto ng ganito, minsan talaga yun ang inilalagay nila para mas lalong masarap. Talagang original po talaga yung lasa ng sinigang. And so ilagay na po natin ang ating panigang. Iyan. So pakuluin natin ng pakuluin hanggang sa
maluto ang ating ginisang sinigang na manok. Alright? So sa mga masugid natin manonood, sa sumusuporta kay Boss Lando Explorer, no? Shout out sa inyong lahat at sa ating mga viewers na talagang solid na sumusuporta kay Boss Lando, yung mga silent viewers po natin, no? So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga katrabaho na mga safety officer diyan po sa project sa BGC o kung saan man yung project natin na kayo ay nadedestino. So shout out. Shout out kay Mona Lisa Bitonga, shout out kay Ace, shout out kay Rex Victor, shout out kay Mary Joy, shout out at kay Boss Noriel na nasa Canada, shout out sa iyo kaibigan. Lagi ka mag-iingat diyan sa ibang bansa. Shout out kay Sunny Kitap, shout out at sa iba pang mga kasama kong mga safety officer. Fernan, shout out sa iyo. Beche, shout out. Arvin Biong, shout out. At sa mga co-safety ko na umatin ng Christmas party, no? Shout out sa inyong lahat. Lagi tayong mag-iingat sa ating mga trabaho dahil ang ating ginagampanan sa ating sitwasyon sa bilang isang safety officer, dapat ay lagi tayong maingat sa ating pagtatrabaho at bantayan ng ating mga kasamang worker. So, shout out sa inyong lahat. At sa Malabon Fish Market, shout out din po sa inyong lahat. So, ito na po ang ating nilutong ginisang sinigang na manok. Alright? So, lapang na tayo at sigurado mapapa-unlimited rice tayo. Yan na po ang ating nilutong sinigang na manok. So, ito pong muli, si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po. Bye-bye.